ang bagay yung trabaho niya. Magayon trabaho eh. Magayon trabaho. Bagay yung trabaho kani. Wow. Kaya ako, mga log namin, ano pa rin? Iyo, kaya ako, naintindihan ko ang mga buhay ninyo. Iyo. Naintindihan ko, ikaman, padiyo, nalupsot. Iyo. Bridge, magadan. Okay, sana. Hello. Hello, B. Hello. Oh, kumusta ka na? Oh. Nasaan ka? Ah, nasa sentro ka? Sa iyo. May sabihin ako sa imo. May sabihin ako sa imo. So, tungkol naman sa pag-ibanan ta sa Valentine's. Huwag mo na kung marisay. Itong pag-ibanan ta. Daw pa no, nagkaibanan man kita. Salamat sa pag-abot mo. Ayun. Huwag mo na kung marisay. Salamat ha. Daw pa no, pigtaon mo man oras. So, pagdikta, di ba? Salamat. Pwede yun ba kayong padik? Iyo. May kaulan. Mari pa matya pa di. Ug mahong pirmi. Yung ani. Kung ani, pag balitan, kumayip na kung ano. Parang riyo kita. Kung may paditig black, anong bata ka? Malungputon ba ka? Inalam mo, kinakaulay pa di. Ano man? Kaya ka to pa di, tig black ako. Muna ko pala sa'yo mo. Inagda ko sa kang Valentine's. Na dapat nga ni masin baka kang Domingo. Sabi ko, mahal. Ano na niya ako? Alas 3 na niya ako, matibana kita. Di nga ako makaluwas. So sige lugod niya ako. Kung di ka makaluwas. Grabe yung mga rason. Ano? Sabi ko sa'yo mo. Sabi ko, madaling sabi. Ako na lang niya umasimba. Sabi pa di, pag-abot ng simbahan. Yaon duman, nakakabitan, holding hands. Arugang ka ni Sudo. Hulog ka to ka pa di sa bulos pa di. Sabi ko sa'yo mo, gusto puso ko, mahulog na. Niloko ka pa di. Iyo kaya, Hindi lang pa di nagsalog ang puso mo. mayo. Ako ko sa mga sabi. Dahil na, manluloko to. Dahil ang mga babaeng araw ka yan. Dahil na pighinayangan. Pa di si. Sana all! Sana all may jowa. Sana all may jowa! Sana all may kaulay. May kong pakiram sa Indo, kung anong sasarabi nindo. Nasabay ka uli ako. Bibi. Ingat ka dyan ha. Kaya may kayabangan to. Sana makaigdikat dyan. Iyo. Salamat. Ingat ka dyan. Bye-bye. Salamat. Bo, gusto ko marama pa din. Gusto ko marama kung talagang totoo yan. Ano niya? Kaulay niya? Sabi dapat din. Nigraman. Di mayaman nga. Hindi ko lang niyang paling, ano? Iyo. Dako lang babae yan. Nigraman. Sa Pilipinas mga babae, mga native sa naman. Baliw ka yata eh. Digdi sa tuya, naka mga saradit lang, pero Malani. May iso. malani. Malani May pa iso. di. May iso. Ito ang problema pa din. Saradit na, manluloko pa. Yung ano. Pero magaling ka ni pa di. Kaulahin tayo yan. Isun na pa ng negraman. Testingan tayo, gusto ta mahiling. Yung pinagaman, yung sabi pa di. Binakalan ng kutsi, binakalan ng pinagibuan ng dakulang harong. Tapos yung pa di, binakalan ng padaan ng mahiwaso ng kakadagaan, tapos pinagibuan pa ng swimming pool. Gago! Paano masabi? Pinukurtahan pala na pa rin. Kaya, harap ka. Ambog din kaya. Dumanan ta. A few moments later. Ano pa niya pa di? Negraman magayang kaulay. Migraman man kaya. Pade! Pade, ho! Oh, pade! Pade! Oh! Ingat, ingat. Pade! Gago! Para marinig ni mga kainan Pade! mga pag-araw ni mga ano. Pade, kilig pa si Pade ay. Padi! Yung kamu niya. Yung kami. Padi kami. Di kasi bago kami ng padi. Magkikibarita lamang kang Valentine's. Yo, kung okay man ang mga nangyari kang 14. Diba sa Mark yung Valentine's ko pa di? Bulang ang puti padang. Ay. Wala pa daw ba? Abulaway padangog. Ay! Negraman man kaya? Mga chismoso!
Padi, Anong problema nindo? dahil gusto mo man lang mamito yung negraman mo dyan. Maaramin mo man ang padi. Ligraman? Iyo, gusto mo man itong pinag-iba mo ni Harong. Kapag ka kotse. Kotse, may swimming pool pa. Kaya maghanap pa lang niya padi. May daga. Waterproof? Siyempre ta. Alaga ko kadto. Pabisto mo daw kami. Pangaran ka to padi. Pangaran. Parang ka to. Ay, si Krick. Hindi kayo naara, hindi ko sabi sa Indo. Kaya pabisto mo sa muya, At Padi. saan kayo nagawin pa ito sa kuya? Ay, kaya Padi, sabi ko tayo mo, dawa kayo Padi na broken hearted mo niyan. Maugma manggarada kami sa imo. Hindi totoo yan. Iyo, kaya basta Padi, pabisto mo sa muya. Ay. Iyo, sige. Panaguli? Panagabot? Pero maigdi mo niyan. May kita, may bisa taon na ako. Oh, sige. Bisa taon na O ako. Padi, udang baragwa na. Ay, problema. Iyo. Mabilis ako sa Indo. Pag gusto mo lang maraman talaga ta. Siyempre, maugma ba kaming barkada mo? Iyo. O sige. Sige na, diba na ka mo? Tamay ikaw Okay, ulit Padi, ako. maigdi na kami. Tamay ikaw ulit ako. Sige. Naka-istorbo. Naka-istorbo. Padi. One eternity later. Sige na, Bibi. Pupunta na ako dyan. What the fuck? Okay, Bibi. Anahin kita, saan man tayo mapunta. Hindi po tayo wala lang. O kaya biglang may grand festival, just to keep you interested. Lahat ay dahil wala lang. Mare palagod Padi. Bala ka ba si Brad? Balikan ko si padi. Boring mo doon sa tambayan ta. Dumang ta sa iya. Mari pa makipag-restoryan mo na kita. Hindi mong talagod padi. Padi, No. gusto mo lang Hindi padi. makitambay lamang Padi ta. Duman sa arong kaya. Duman Padi sa arong. Sige na, bibi. Diyan na lang kita maulay. May ribuhon kami mga ibanan ko di. Para likbayan sa kuya. Sige na. Diyan kita maulay. Diyan na lang. Ano ba ang problema nindo? Duman ka sa arong Padi. Tigdidimuli si arong mi. Oh, ano niya ko dinedemolis? Mana kami arong. Oh, Paano masosolve ang kriminalidad dito? Ngunyan. taga mo araw. Ano kami arong talaga Padi? Problema ba gayan? Kada ako kang arong dyan ng mga palibre. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Yung ko di masupog mong Padi. Hindi Padi. Ikaw Padi yun ming plus mi. Diyan kami nagrani sa imo. Ay, magad dyan, papa. Bakit kami tawang Padi? Oh, sige. Ta ikabaga Padi. Kaya mo pinag-ibong kaning arong. Oh, sige. Pandaga. Daul kan daga. May swimming pool. Paalam Padi. Maano mo lamang Padi. Matabang. Oh, Mari ka eta, sipon mo, nakabistur, listado ka ng gra. Anong trabaho ka pa di? ang trabaho ka to, talakaulay ko. Siyempre, sa amin sa kuya, ang bagay yung trabaho niya. Magayon trabaho eh. Magayon trabaho. Bagay yung trabaho ka ni. Baka Kaya ako, mga naog namin. Ano ba dito? kaya ako, naintindihan ko ang mga buhay nindo. Naintindihan ko, ikaw man, padiyo, naluksot. Baliw ka yata eh. Daw pa di, ilaw mo kong driver pa di. Ay, yung problema. Ay, problema. Ang buhay nindo, buhay ko, dati ako magayan. Iskerte, ang labanan. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Iskerte. Nakikipag-uli ka lang kung ano dyan. Dapat, kung ano. Kasi sabi kasi kuya, trabaho niya magayon. Ang trabaho niya, sabi sa kuya, oh, magayon talaga ba? Talaga, surti talaga ko. Ano pa di? Maggarong, magmano ka, blooming pa di. Blooming sa, Ang trabaho niya, sa building. uy, building. Sa mga building. Ano siya? Sabi niya, ano siya diba? Assistant kang, mga Amerikano, mga Arabo, ano yun? Basta sabi niya, assistant daw siya. Assistant. Eh di, maano yun pa, makortang tayo pa di. Assistant Makortang daw kayo. siya. Pasurti ka mo talaga padi. Kaya lang, medyo mait nga lang siya. Mait lang siya pa di. Ang trabaho niya mainit. Pero ano siya sa desierto? Di ko ano lugar yan? Iyo. Ay, mainitod talaga. Kapag mga deserto pa di, mainitod yan. Magkartakin padi. Nagkakartak doon pa di ang daga. Kasi nairak man yan ko. Iyo. Trangkal yung trabaho niya, may problema, tranquilo, magay ng trabaho niya. Pero yun nga lang talaga, padi. Medyo mainit lang. Mainit. Di ba, di pa di, Kasi basta nga magandang kasi trabaho. nga padi. Iyo. Sabi sa ko, din sa nakakarigos, araw pa yan. Dili kakarigos. Baka yung putok to padi ang kinikili. Hindi man padi, kung sabing garo desierto, di, main tubig. May tubig. Oo, main Ay, tubig. balik ka pa di. El Nino yan pa di. Gago! Pero pag ano ko pa di, maig dito mo yan. Sabi sa ko, nagtext sa kuya, babasahon ko pa di, oh. Ano sabi? Sabi nga pa di, oh.
Ay, bro mo oras On lang. dawin na ako dyan, pumunta na ako dyan. Kasi galing siya ng sentro. Oh. Oh. Snakan pa di. Snakan. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang t-shirt mo. Sige, sige. O, tulong ko patawa. Kalahin ko gari pa rin. Ay, pa din, nag-ring lang. Baka Ay, nag-BI. PBI na. Ayan, tara ba di? Alam ka na lugod. Bakit pa din nagala ko na dyan? 2 hours later. Andito na ako. Bi! Ikaw nga pala, andiyan ka na pala. Oo, kumusta? Ay, yun pa di. Yun pa din, yun pa din. Nababisto ko sa imo. Pasensya na, baby. Mahirap sa biyahe. Hindi mo lang ako sinundo. Kasi, hindi mo ako tinext na, andiyan ka na pala, malapit ka na. Sana, nagsabi ka, nag-text ka sa akin, tinawagan mo ko. Oh. Ano yung dala mo? Anong dadala mong sako? Na yan? Ay, sinsya na, baby. Hindi pa kasi nabibili itong tinda ko lang ka. Bakit may dala ka langka? Ibibenta ko. Saan galing yan? Saan mo nakuha ang langka na yan? Sa disyerto. May dala ka pala, di ka nagsabi sa akin na magpasundo na sana. Baba mo na yan. Di ka, Nakakahiya sa inyo. di ka nabibigatan yan. Ang nakakahiya sa inyo, baby. Hindi na, ako na. Di ba nakakahiya sa... Padi. May swimming pool. May building. May arong pa, may kotse pa. Merong. May iwas na daga. May relo. Nani na logon? Padi. Nag-row man pa di. Peter lang ka. Langga pa di may kamuti pandara. Kala Baby, na naman sila. Parang tinawanan ako ah. Ayaw mo lang yan. Huwag mo pansinin yan. Ayaw mo lang yan. Ingit lang yan kasi dumating ka. Kasi sabi ko sa kanila, ikaw galing ka ng ibang bansa, paligbayan ka. Tawanan ka, baby. Ayaw mo lang. Pade, manangka pa yan pade. Mainog lamang dyan pade. Ay, dalang ka. Mainog lamang dyan, pade. Mainog. Pakanin mo daw pa rin, gutom na kayo pa rin. Huwag mo pansinin yan. Huwag kang titingin yan. Ayaw mo na sana, ingit lang yan. Niyak. Pade, malamos ka mo sa swimming pool pade. Pade. Pade, malamos ka mo sa swimming pool pade. Pade. Mahulog ka mo sa building. Pade, kung may inog ka lamang dyan lang ka. Pade, Pade, sa langka mo yan pade. Baka malindol pala sa arong nindo. Ang bukong pade. Kaya sabi, ang buhay da, arog kayo, diskarte lang. Para pabilibang kita. Ni grama pa rin, karoon na aswang. Gago! lang ka pala. Tiray mo Baka may ka. Daw tayo pa rin. May tawag kita kakurulungan pa rin. Kisa At magkatuyo. least totoo ang nangyari sa to pa rin. Kita sa to. Ituyo pa rin, karoon na aswang. Bibi, ang trabaho mo dun sa, sa tatrabahoan mo? Saan ba yun? Saan ba yun? Sa disyerto? Desierto? Oo. Desierto. Malayo yun, Bibi. Kumusta man trabaho mo doon? Kumusta man? Okay na. Okay lang? Ano parang trabaho mo doon? Trabaho Taga-linis mo? ng bakuran. Taga-linis ng mga buhangin. Binubuhat ko naman. Hirap po. Tingnan yung mga kamay ko. Sipag Tawa mo? ako duman, no? Sipag mo pala. Mas lalo pag hindi ako makatrabaho, pinapagalitan ako ng amo ko. Kala ko ganda ng trabaho mo doon. Pero parang ganun naman ako sweldo ko. Salamat ha, pinapadala mo ko ng mga pira, Ang ito. sweldo lang. Salamat. Hindi mo pinabayaan. Kahit ano anong hirap ko, kinakaya ko naman talaga. Kahit ganito ng kamay ko. Sinusubukan ko lang na. Pero, Para makakaraos lang doon. Itong bako, sa sobrang init to man. Kaya nakagaspang-gaspang. Sobrang init ka. Hindi pa kami pinasuot ng amo namin ng mga sulat, mga botas. Hindi. Kasi ang gusto niya na makapaalang kami. nakapa kayo. Oo. Kaya pala yung paa mo, tingnan mo, nagbiak-biak na. Ang init-init kasi doon. Laging El Nino doon. Lagi init. Talagang, wala doon. Hindi, nag-uulan doon, nag-uulan. Hindi. Ang inuulan naman, yung alpog lang. Di, Tapos, ang inumin hindi namin, ka pala, Bibi, naliligo doon. maliligo man, pero nahihirapan kami. Kahit isang paligo, hindi ka naligo. Palagi man ako naliligo doon. Oo. Anong sa katuwang tuwig? Kasi desierto, walang tubig doon. Meron man tubig, pero kaso lang tubig naman, malalayo pa. Gawa ka man.
Tapos mineral lang iniinom mo. Kaya pala yung Bawal naman. buhok Kaya- mo, di talaga napapaliguan, no? Sobrang Namamatay. init. Namamatay baga itong buhok ko. Sobrang Sa init sobrang talaga. init. Dapat, Sana Bibi, hindi ka magbabago sa akin. ay, Kahit hindi ako magbabago sa'yo, kahit kailanman. Kahit hanggang sa dulong walang hanggan, hindi ako magbabago. Kahit nahihirapan ako, naghihirapan ako sa trabaho ko. Hindi naman nakikita sa ganyan eh. Ang importante, kung totoo ka, hindi ka magbabago. Nagtatawanan baga ako sa mga kaibigan. Ayan mo lang yan. Mas maganda ka naman. Para sa akin, maganda ka. Ay, salamat. Bibi. Kahit nasunog na yung buhok mo. Walang yun. Guys, maraming salamat guys sa inyong panonood sa aming YouTube channel. At sa panibagong video na naman guys, ngayong ginawa namin ng mga pampagood vibes lamang po. So ngayon guys, humihingi po kami ng dispensa kasi po minsan matagal kami makapag-upload ng aming mga videos. Kasi po guys, wala po talagang kuryente sa aming dito sa aming lugar, at dito lang sa aming bahay, wala pong kuryente at bira po kami makapag-load at minsan guys walang pera guys. Pero guys, nagpapasalamat po kami ulit sa mga nag-subscribe at sa mga patuloy na sumusuporta guys sa aming YouTube channel. So ngayon guys, meron ako ipapakilala sa inyo ang bago naming pamangkin na bagong pumasok naman sa video na to. So si Elmer, pamangkin namin yan guys. So kulang kami ng isa kaya ipinasok namin guys. So sana po magustuhan nyo ang aming video na mga pampagood vibes at makakapagpasaya lamang po sa inyong lahat. Lalo po sa inyo yung mga nanonood dyan. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na po. So ngayon guys, shout out po guys sa lahat ng mga bawat pamilya guys na mga nag-subscribe sa aming YouTube channel. Shout out pala guys sa Piggery Boys sa Laguna. At sa kapatid ko guys na si Marcelino Chokson at kanyang asawa at kanyang anak. At shoutout po sa pamilya ng aking asawa. Shoutout po sa inyong lahat. At magpapasalamat ako sa patuloy nyo pong sumusuporta sa aming YouTube. Sana po huwag kayong magbago sa amin po. Salamat po. Shout out po sa mga magulang ko doon sa Mindanao, sa Zamboanga City, sa kayong kapatid ko sa Usamis. Kung nakikita nyo po nyo, sana po subscribe po ninyo na patuloy-tuloy po ngayon sa papanood sa amin. Saka sa asawa ko po nandun sa bahay, sana po magugustuhan nyo po nito. Shoutout po sa girlfriend ko sa Naga. Shoutout naman dyan sa family Chokson, then sa family Piquento in Barzuela. Pa-subscribe na lang po. Then, manood po kayo, huwag po kayo magsuko. Open nyo lang po. Kami, search nyo lang po ang Makadoms Channel, Chokson. Shoutout po sa taga Davao, si Bro. Salamat sa pag-subscribe mo sa amin at pag-share. At shoutout po sa Adremisin family. Thank you. Shout out. Shout out po sa mga Tigas family, Gabito family, Pakanya family, mga pamilya ko po sa mga saan-saan na lugar, sa mga Tigas. Subscribe niyo po. Maraming salamat po. Ako po si Elmer Tigas. Saka yung mga kapatid ko dyan, subscribe niyo po. Kung nanonood nyo kayo, mapanuoran niyo po nito. Siguro papatuloy niyo po. Gagawin po namin lahat para mapapaganda po namin ito sa buong mundo. Salamat po, salamat. Ako po si RB Chokson. Manood na lang po kayo. Maganda to. Salamat, thank you. So guys, yan lang po muna ang video namin guys ngayong araw na to. So inulit ko po, maraming salamat po sa inyo lahat at happy Valentine's po sa inyo lahat. Sana po huwag kayong magsawang abangan at panoorin pa ang mga darating naming videos. So shout out po pala sa family Amoroso, family Camila, at guys sa family Chokson na nasa Karamuan ngayon, lahat ng mga Chokson Global Clan, Tatak Bicol Uragon, lahat guys ng groups na mga friends ko dyan. So hindi ko na po kayo guys iisa-isain kasi baka abutin tayo ng sunod na araw pa pag
inasa-isa natin yan ano. Basta inulit ko po, shout out po sa Piggery Boys na nasa Laguna ngayon, na nasa Laguna ng mga katrabaho ng kapatid ko. At shout out sa kapatid ko na si Roberto Chokso na nasa Ligaw ngayon, at sa kanyang Bro, panoorin mo kami bro, panoorin mo kami. sa kanyang future wife. So, shout out po sa inyong lahat. Bro, shout out bro sa inyo dyan. Salamat pala sa mga patuloy nyo Yung suporta. pagsusuporta sa amin. So, yun lang. Maraming salamat. At sa lahat ng mga nag-share ng aming video at nag-like at nag-comments. So, patuloy nyo lang guys na suportahan kami at ipagpapatuloy namin yung pagpapasaya sa inyo. So, sa mga kaklasmate ko dyan, andito na ako sa inyong harapan. Guys, suportahan nyo na ako. So, balang araw guys, magkikita-kita tayo. At sa araw-araw namin guys, napapasayahin namin kayo sa simpleng paggawa namin ng video. So, yun lang guys. Maraming salamat. Maraming salamat guys. Salamat sa sulit ko. Salamat. Sa sulit ko.
Thank you.